Yan po sa pakainan niya nagkinukuskos. Mukhang di rin sana yung babae nagpabulog. Ayan po, kinuskus na naman sa sa pakainan niya. Libog na libog dahil sa mga sili. Oh. Ito pa itlog dito. Isa na yan. Yan. Itlog na yan. Back to back Latino. So mga next month or next week lalagyan ako ng next box. And back to back Latino. Post Latino play. Ito yellow bulls, sable, dalawang pares sa isang kulungan. Pisa natin. Dalawa. Dalawa lang ang pisa. Dito sa kabila. Wala. Ito pumares yung isa. Pero mga itlog yan. Pares niya back to back. Yellow bulls, puro yellow bulls yan. Sable yung dalawa. Dito check natin kapatid kung ilan na pisa. Kaya tatlo na pisa. Tatlo na nga. Isa na lang hinihintay ang pisa. Dito naman ay sa next week to po. Next week tayo mapisa. Tatlo lang ang fertile basal. Dito wala na pisa dito. Tatlo na rin. Apat dapat yan. Wala isa. May pa isa pa. Carton din yan. Back to back Latino. Ayan lang. Ito ano yan. Ito. Alps one bronze. Yan kaya isa. Split bronze. Kaya split bronze lang. Isa lang. Nagka-kill. Ito, paitlog na ulit. Ilang beses na hindi nag-fertile. Ang itlog yan, mga 6 na clutch. Nag-fertile ng isang clutch. Mga pang-5 clutch, isang piraso lang. Ano yan? Possible split follow saka split follow yung head. Pero pinenta kayo anak. Nihintay kayo pang buga ngayon. Kung may magluwas ng right eye, kung may karga nga silang dalawa. Ito si MP oh.
pure. Makasta na naman sa kamay ko. Dali na lang yung kamay ko. Rin siya kumasta. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa akin channel, like and share, and click the bell button. Maraming salamat po mga kaibon. Thank you.